Alright, from the Philippine Star, address terrorism, Rody urges ASEAN. Nagsimula nga po kahapon ang 31st ASEAN Summit kung saan napag-usapan nga po at sinabi ng ating Pangulo ang patungkol po sa terrorism at of course sa violent extremism and other security concerns. Nag-apologize po ang Pangulo for setting the tone of his speech on terrorism and violent extremism. Sinabi niya na itong mga issues na ito as well as para daw po itong piracy and armed robbery na ito daw pong mga issues na ito would endanger peace, stability, and security of our region. Apart from security issues, the President also announced that the ASEAN member states have already signed an agreement patungkol po sa pagprotekta at pag-push at pag-promote ng human rights of our migrant workers. Bukod pa dyan, pinasalamatan rin po ng ating Pangulo ang ASEAN member countries and dialogue partners sa pagtulong po sa Marawi City, sa rehabilitation program ng Marawi City. At ito nga po, pagpapatuloy pa rin po mamaya ang ilang mga pagpupulong sa second day ng 31st ASEAN Summit to fully and effectively implement ASEAN Socio-Cultural, ASEAN Economic Community, and ASEAN Political Security. Banner story naman po tayo ng Manila Bulletin, Philippine-US. Affirm robust ties. Pinagtibay pong muli ni US President Donald Trump ang maganda at matagal na nitong relasyon sa pagitan po yan ng bansang Estados Unidos at ng bansang Pilipinas. Ibinahagi rin po ni US President Donald Trump na nag-e-enjoy ito sa kanyang pagbisita rito sa Pilipinas. Pagdedetalye naman ni Presidential Spokesperson Harry Roque, tumagal po ng halos 40 minuto ang bilateral meeting sa pagitan ni US President Trump at Philippine President Rodrigo Duterte na isinagawa po yan kahapon sa PICC sa Pasay City. Sa umpisa po ng pag-uusap ng dalawa ay sinabi ni PRRD na ang Pilipinas ay mahalagang alay ng bansang Estados Unidos. Nag-reply naman si President Trump na na-handle daw ng maganda at maayos ng Pilipinas ang 31st ASEAN Summit and related summits. At sabi po ni President Trump ay isang kaibigan si Presidente Rodrigo Duterte ni President Trump. Nag-focus po yung bilateral meeting sa pagitan ng dalawang leader sa mga issue ng ISIS, illegal drugs at maging ng trade. Alright, isa naman sa mga banner stories ng Manila Bulletin, Duterte proposes new 3 Cs for ASEAN. So ano ba itong 3 Cs na to? Community, centrality, and connectivity. Para daw mas maging mabilis ang pakikipagtrabaho at makamit ng community natin at pagsulong siyempre sa kooperasyon ng ating mga ASEAN leaders at gayon na rin ng ating mga dialogue partners. Kasi before pala, ang 3 Cs na ginagalawan o ginagamit ng ASEAN ay consultation, consensus, cooperation for the past 5 years. So milestone, ano na naman to, suggestion ng ating Pangulo na maging community, centrality, and connectivity. Itong 3 Cs na to ay titiyakin na mas magiging malinaw ang trabahong kailangan gawin upang mas maging matagumpay ang ASEAN sa pakikipag-ugnayan sa mga external partners. Kasi nga, gaya na sinabi mo, Dayan, kanina, no, meron tayong tinatawag na ASEAN Vision 2025 kung saan yung tatlong communities natin sa ASEAN, tulad na lamang ng ASEAN Political Security Community, ASEAN Economic Community, at ASEAN Socio-Cultural Community Blueprints, ay kailangan ma-implement yan para pagdating natin ng 2025 ay isang one community na ang buong ASEAN. Bukod pa dyan, dito sa ASEAN Summit natin ay nagpakita rin ng suporta ang ilang mga ASEAN leaders para sa isang drug-free community para sa implementasyon ng work plan ng Securing Communities Against Illicit Drugs 2016 to 2025. So lahat ng mga ASEAN leaders, pati ng mga dialogue partners natin ay nakaantabay para maging maayos ang ASEAN, mas maging maayos ang ASEAN by 2025. Okay, punta naman tayo online sa Philippine News Agency. ASEAN leaders adopt Youth Development Index. Kahapon dun sa pag-usapan natin kung ano nga ba yung magiging role ng kabataan sa ASEAN. So, napakagandang balita nito, Jusel. Ang ASEAN Declaration on the Adaptation ng ID or ASEAN Youth Development Index has been adopted kahapon, Monday. And it stresses out yung importance ng youth development across the ASEAN region. Sa isang press briefing nga, sinabi ni NYC Chair Isa Segura na itong adaptation ng ID highlights the initiative ng ASEAN Youth Development when it comes education, sa health, sa well-being, development, opportunity, participation, at engagement, as ASEAN awareness at values at identity. Ito ng ID recognizes the youth role sa ASEAN Vision 2025. And of course, si NYC Chair she hopes that the adaptation of the measure would lead to the formulation of more relevant policies, conceptualization of the programs, projects, and activities at marami pang iba.
Alam nyo, kahapon sa last part ng opening ceremonies, finocus doon yung importance sa mga kabataan. Yung may dance number, tapos lahat ng ASEAN country sumasayaw din. May iba't ibang groups doon. So sinabi doon na yung energy ng mga kabataan, ito yung magsusulong ng future ng ASEAN. That's right. Sila talaga ang pag-asa nating lahat. And sana magtulong-tulong tayong sumuporta sa ASEAN dahil nga nabanggit mo, Jules, kanina, we're hoping na talagang fully at effectively ma-implement itong three itong ASEAN Socio-Cultural, ASEAN Political Security, and ASEAN Economic Community. Bahagi ko na rin kasi kahapon sa opening speech ni Presidente Duterte sa opening ceremony. Sabi niya, sinet niya yung tone ng kanyang mensahe and somehow nag-apologize siya kasi nag-focus talaga siya dun sa terrorism. And ipinarating rin niya yung pasasalamat sa ating mga ASEAN brothers kasi nga naman nung kasagsagan ng bakbakan po doon sa Marawi City at yung mga internally displaced persons, yung mga bakwit natin ay nagbigay po ng mahahalagang tulong yung ating mga kapitbahay sa Association of Southeast Asian Nations. Kaya po nagpapasalamat ang bansa natin sa mga kaibigan natin sa international community.